Dahil sa sinabi nito, mas lalong uminit ang ulo ni Manong Alejandro sa kadahilanang wala itong karapatan para maibulgar ang kanilang nakaraan. Nang akmang lalapit na ang matanda kay Protasio, agad naman siyang pinigilan ni Maximo habang nagwiwika ng, "Maestro, hindi itong panahon para pagbigyan natin ng nais ng taong yan. Umalis na lang ho tayo rito. Hindi magiging maganda kung magtatagal pa tayo rito." Matapos itong marinig ni Manong Alejandro, agad naman itong ibinalik sa kanyang bulsa ang libretang naglalaman ng mga pangkombating karunungan. Sa paglabas nila sa kubo, hindi naman sila pinigilan ni Protasio at ng mga musang, bagkus ay nagsitawa lamang ang mga ito na parabang nasisiraan ng ulo. Dahil sa mga pangyayaring yon, minabuti na lamang nila Maximo na umalis upang tuluyan ng tuldukan ang kanilang walang kwentang pakikipag-usap sa hanay ng pangkat ni Protasio. Alam nilang wala silang magagawa para mapabago ang isip nito, gawa ng tuluyan na itong nilamon ng kadiliman. Ayon nga kay Maximo, na habang nakikipag-usap sila sa taong yon, may nararamdaman siyang kakaibang presensya na umiikot sa buo nitong katawan. Dagdag pa ni Maximo na sa unang tingin kay Protasio ay mapagkakamalan mo yung isang binatang walang kaalam-alam sa lihim na karunungan. Bukod kasi sa pambinatang kasuotan nito, hindi mo rin makikita sa buo nitong kasuotan ang anumang bahid ng agimat o mga itim na talandro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid kay Protasio, laking gulat na lamang nilang dalawa nang makasilay sila ng tatlong matatabang lalaki na lumitaw sa dingding na naroon sa likurang bahagi ni Protasio. May suot-suot ang mga ito na maskara sa kanilang pagmumuka na siyang nagtatago sa pagkakakilanlan ng mga nilalang. Bukod din sa napakadungis nitong itsura, meron itong mga daladalang sako at pamalong gawa sa solidong sanga ng puno. Matapos itong masilayan nila Maximo, dahan-dahan naman silang umatras papalabas ng kubo. Iniwasan na nilang kausapin noon si Protasio upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang ginagawa nang marinig nilang magwika si Protasio ng, "Saan na kayo pupunta, maestro? Aalis na ba kayo? Mag-usap muna tayo. Ilang dekada na rin tayong hindi nagkita eh." "Wala tayong dapat pag-usapan, Protasio. Huwag mo rin akong tawagin bilang isang maestro sapagkat kailanman hindi ako nagkaroon ng disipulo na merong kadiliman sa puso. Sinayang mo ang mga panahong itinuro ko sa iyo na siyang pinakamalaking bagay na pagkakamali ko." Sagot naman dito ni Manong Alejandro. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman silang lumabas ni Maximo upang iwanan na ang traidor. Hindi din yun pinakitaan ng takot o anumang pagkasindak ni Manong Alejandro sa kadahilanang nasisiguro niyang mas malakas ang kanyang abilidad ng di hamak. Habang naglalakad sila sa labas ng kampo, ramdam na ramdam nila noon ang pagsunod ni Protasio. Hindi naman nila ito gaanong iniintindi sa kadahilanang ang tanging nasa isip lamang nila noon ay makaalis sa lugar. Maya-maya pa, bigla naman nilang napansin ang pagsitipon ng mga militar na siyang naging sanhi upang lumikha si Manong Alejandro ng napakalakas na sabulag. Humingi din siya noon ng tulong sa elemento ng hangin upang mas mapabilis ang kanilang pagtakas. Bago nila tuluyang nilisan ng lugar, muling tiningnan ni Manong Alejandro ang kanyang dating disipulo upang bigyan niyo ng babala ukol sa mga naiisip nitong gawin para sirain ang kanilang katahimikan. Itinatak ni Manong Alejandro na hindi siya magdadalawang isip na wasakin si Protasio kung ito man ay lalabag sa kanyang pagnanais. Matapos nitong mailahad ang bagay na yon, bigla namang nakaramdam si Maximo ng pandidilim ng buong paligid
at kasabay nito ang paglitaw ng kanilang kubong pinagtitirhan sa kanilang harapan. Halos kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang bumungad kay Maximo ang kanilang mapayapang bakuran. Maestro, paano tayo nakabalik ng napakabilis? Nagtataka at gulat na tanong ni Maximo sa kanyang maestro. Isa sa mga proteksyong ibinigay sa akin ng Bathala. Ginagamit ko lamang ito, iho, kapag alam kong malalagay ako sa peligro. Hayaan mo, balang araw ay matututunan mo rin ito. Sagot naman ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ni Maximo, agad naman niyang isinalansan sa loob ng kanilang kubo ang mga pagkaing kanilang nabili sa merkado. Itinago na din niya noon ang mga bigas na hindi pa nila naibenta upang mapakinabangan pa nila ito sa mga oras ng kagipitan. Kinahapunan, habang nagpapahinga sila Maximo, bigla namang dumating ang pangkat ni Rakim. Pagsilay nila sa mga ito, hindi naman nila mapigilang magtaka sa kadahilan ng unang beses yung nangyari na bumisita ng umaga. Pagpasok ng pangkat ni Rakim sa loob ng kanilang bakuran, dali-dali naman itong lumapit kay Manong Alejandro habang nagwiwika ng, "Ginoong Alejandro, may natanggap kaming liham ukol sa paghahangad ni Protasio na makipagdigma sa lahat ng nilalang na naninirahan sa aking teritoryo. Ano hong nangyari, Ginoo? Bakit tayo dumating sa ganitong punto?" Wala namang nangyari, Rakim. Hayaan niyo yang si Protasio. Hindi naman natin kayang pigilan ang kanyang paghahangad na makipaglaban. Kung ayaw niyo ng gulo, Rakim, inaabisuhan ko kayo ngayon pa lang. Lisanin niyo na ang lugar na ito. Sagot naman ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ng pinuno ng mga kakarma, mariin naman yung tumutol sa nais mangyari ng maestro ni Maximo. Ayon sa kanila, matagal ng panahon na pinapangalagaan nila ang lugar na yon, kung kaya't walang sino mang nilalang ang basta-bastang makakapagpaalis sa kanilang kinaroroonan. Mariin ding inilahad ni Rakim kay Manong Alejandro na handa silang makipagdigma sa kahit na sino sa oras na malagay sa alanganin ang kanilang angkan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inabisuhan ni Manong Alejandro si Rakim na ihanda ang kanyang hukbo sa mga kaganapang nakaamba sa hinaharap. Habang hindi pa nagpapakita ng motibo ng pagsalakay sila Protasio, iwasan din nilang maging agresibo sa kanilang teritoryo. Matapos ang kanilang seryosong pag-uusap, dali-dali namang bumalik si Rakim sa baryo. Mariin itong tinandaan ang lahat ng sinabi ng matanda, gawa ng alam niyang yon ang ikakabuti ng kanilang lahi. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, ninais ni Maximo na kumuha ng kape sa loob ng kubo para maipagpatuloy ang kanilang magandang pag-uusap. Habang nagkakape silang dalawa, matyaga namang naghintay si Maximo tungkol sa ilalahad na nakaraan ni Manong Alejandro at ni Protasio. Nang mapagtanto niyang wala itong balak na mag-umpisang maglahad sa kanya ng mga impormasyon, siya na mismo ang naglakas ng loob para kausapin ng matanda. "Maestro, maaari hubang malaman kung paano niyo naging disipulo si Protasio?" tanong ni Maximo. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman yung napatingin sa kanya na parabang labis na naguguluhan sa kanyang katanungan. Maaaring inaasahan kasi nitong hindi na magpupumilit magtanong si Maximo dahil masyado ng matagal na panahong nangyari ang bagay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ng walang nagawa si Manong Alejandro kundi ilahad kay Maximo ang katotohanan sapagkat karapatan din naman itong malaman ang nakaraan ng matanda. Ilang dekada na din ang nakalipas noong nagkakilala kami ni Protasio. Alam mo, Maximo, unang tingin ko sa batang yon, ramdam kong siya na ang magmamana ng aking karunungan. Kagaya mo, nakaramdam ako sa kanya ng kadalisayan ng puso. Mula noong nagkakilala kami,
Napakabilis lang ng panahon ng pag-aaral niya ng mga karunungang lihim. Masaya ako para sa kanya noon. Subalit hindi ko inaasahan na ang pagtuklas niya sa mga banal na aral ang rason para siya ay maging masama. Sa sobrang pagkaganit ni Protasio sa pananaliksik ng mga lihim, halos lahat ng mga buhay na kataga ay wala siyang pinaligtas, mabuti man ito o masama. Wika ni Manong Alejandro. Ayon pa rito, na ilang araw lamang ang nakaraan magmula noong kumalas yun sa kanya, nakita niya ito sa baryong napakaraming kasakasamang mga aswang. May mga demonyo din itong kayang utusan na siyang halos nagbibigay ng kapangyarihan dito. Ilang ulit din siya nitong sinubukang impluwensyahan, subalit hindi ito nagtagumpay. Dagdag pa ni Manong Alejandro na sa paglipas ng panahon, napag-alaman niya ang totoong pakay sa kanya ni Protasio ay ang pagkuha lamang sa mga tinataglay niyang malalakas na karunungan upang muling magtatag ng hukbo ng mga aswang, kagaya ng ginawa ng kanyang mga ninuno. Marami pang sikreto sa kanyang itinatago si Protasio na dahan-dahang nabubunyag sa paglipas ng panahon. Kabilang sa mga sikretong yon ay ang pagiging aswang ng kanyang mga magulang at kakayahan itong bumuhay ng mga patay kung kinakailangan. Ang labis lang na ipinagtataka noon ni Manong Alejandro ay kung bakit noong nagsasana yon sa kanyang puder, wala siyang naramdamang kahit anong uri ng kasamaan na dumadaloy sa katawan nito. Matapos itong mapag-alaman ni Maximo, halos hindi siya makapaniwala na nagawang magamit ni Protasio ang kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya tuluyang napagtanto na napakabait ng kanyang maestro. Labis-labis ang kanyang pasasalamat na nakilala niya ito at naturuan siya ng mga lihim na karunungan kahit papaano. Sa pagsilay ni Maximo na tumutulo ang luha ni Manong Alejandro, dali-dali naman niya noong inakbayan para gumaan ang pakiramdam nito. Hayaan mo, maestro, hindi mo na mararanasan ang ginawa sa iyong pagtatraidor ni Protasio. Maaaring kaya ka inihiwalay ng Diyos sa kanya dahil may mas mabuting disipulong darating sa iyo. Wika ni Maximo. Mahirap lang kasi sa akin, Maximo, kapag napapalapit ako sa tao. Lalong-lalo na sa inyo na tinuturing ko ng kadugo at hindi na iba sa akin. Sana lang, dapuan ng anghel si Protasio. Hindi pa naman huli ang lahat para magbago. Sagot naman sa kanya ni Manong Alejandro. Naku maestro, malabo na yung binabalak ninyo. Hindi naman sa panghuhusga pero sa estado ni Protasio wala na siyang pag-asang magbago. Hayaan na lang natin siya kung ano ang kaparusahang iniatang sa kanya ng ama. Sagot naman ni Maximo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Maximo nang masipat niya ang pagdating ng grupo ng mga rebelde na nasilayan niya bago sumapit ang gapasan. Kagaya ng una niyang pagsilay sa mga ito, meron yung daladalang armas na parabang naghahanap muli ng pagkukutaan. Dahil sa kanyang mga nasilayan noon, dali-dali naman niya itong nilapitan sabay tanong ng, "Hindi ba pinagbawalan ko na kayong tumungo rito? Ano na naman ang nag-udyok sa inyo para suwayin ang utos ko?" Nang marinig ng mga rebelde ang sinabi ni Maximo, agad naman itong nagpaliwanag kung bakit sila bumalik sa teritoryo ng mga kakarma. Ayon sa pinuno ng pangkat na yon, wala silang pagpipilian kundi ang pumasok sa lugar sa kadahilan ng winasak na ng mga musang ang kanilang kampo. Lagas na din ang kabuoang puwersa ng kanilang grupo at sila na lamang ang natitira na patuloy na nakikipaglaban sa mga sundalo. Dagdag pa ng rebelde na magmula noong pumasok sila sa lupain ng mga kakarma, wala ni isang sundalo ang sumunod na parabang meron sila ditong mga kinakatakutang nilalang. "Pasensya ka na, Maximo, pero ito lang ang paraan para mailigtas namin ang aming mga buhay. Matanong ko lang, bakit hindi pinapasok ang lugar na ito ng mga sundalo? Takot ba sila sa inyo?" Tanong ng pinuno ng mga rebelde
matapos nitong maikwento ang mga nangyari. Hindi sila takot sa amin, bagkus ay sa mga kapitbahay naming nakatira dito. Sige na, pumasok na kayo ng kubo. Ako na ang bahalang magpaliwanag kay maestro. Sagot naman dito ni Maximo. Bagaman hindi niya kapatid sa samahan ang mga rebelding yon, alam ni Maximo na isa yon sa kanyang mga responsibilidad dahil kahit papaano'y nanggaling din siya sa buhay na tinatahak ng mga ito. Kahit may konting tulong siyang maibigay, gagawin niya yon ng walang pag-aalinlangan, maipakita lamang ang kanyang pagtulong at pagmamahal sa kapwa niya rebelde. Makalipas ang ilang oras, kasalukuyan na ngang nagpapahinga ang pangkat na bumisita sa bahay nila. Bagaman si Manong Alejandro ay tutol sa naging pasya ni Maximo, wala itong magawa. Gawa ng mangiyak-ngiyak si Maximong nakiusap sa kanya. Labis naman yung nauunawaan ng matanda dahil sa isip-isip niya, ganun din ang kanyang gagawin kung nagkataong siya ang nasa sitwasyon ni Maximo. Kinagabihan, maaga pa silang nagsarado ng kanilang tahanan upang iwasan ang mga kakarmang umaaligid. Alam nilang hindi magugustuhan ng mga ito ang pagpapatira nila sa mga rebelde kung kaya't sila na mismo ang umiwas. Matapos nilang kumain noon ang kanilang hapunan, lahat ng gaserang nakasindi papaikot ng kubo ay kanilang pinatay. Ginawa nila ito nang sa gayoy magsilbi itong hudyat sa mga kakarma na meron doong mga taong hindi talaga doon nakatira. Bagaman alam ni Manong Alejandro na hindi sila gagalawin ng mga ito, hindi pa rin sila noon lubusang nakakasiguro sa kadahilan ng hindi nila basa ang bawat utak ng mga kakarma. Habang lumalalim ang gabi, napapansinan nila ang iilang mga nilalang na umaaligid. Ang mga rebelding nakituloy noon ay hindi nakakatulog sa takot na baka dumating ang mga musang nang hindi nila natutunugan. Kumalma lang kayo mga kapatid. Pilitin yung matulog para magkaroon kayo ng lakas bukas. Ako na magbabantay. Gigisingin ko na lang kayo kung merong mangyayaring hindi natin inaasahan. Wika ni Maximo nang masipat niya ang mga rebelding nakaupo sa papag ng kubo. Pagkarinig ng mga ito sa kanyang sinabi, dali-dali naman yung nahiga ng walang imik. Sa pagsilay niyang umiidlip na ang mga ito, agad naman siyang tumayo at nagmarahang tumungo sa labas ng kubo. Sinabihan niya noon ang kanyang maestro na magpapahangin lang siya sa labas, gawa ng hindi siya makatulog sa loob dahil sa sobrang init. Nang marinig naman yon ni Manong Alejandro, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Mainit o hindi ka mapakali? Kahit matagal ng panahong nangyari sa iyo ang kinakatakutan mong inkwentro, sariwa pa rin ito sa alaala mo. Hindi nakapagtataka Maximo kung bakit minsan dinadalaw ka ng bangungot ng nakaraan. Nang marinig ito ni Maximo, tanging pananahimik lang naman ang kanyang nagawa habang marahang naglalakad papalabas. Sa pagdating niya sa kanilang bakuran, doon ay kampante siyang nahiga sa damuhan habang pinagmamasdan ang napakaraming bituin sa kalangitan. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, doon niya dahan-dahang napagtanto na totoo ang mga bagay na inilahad sa kanya ng kanyang maestro. Aminado din noon si Maximo na kahit matagal ng panahong nangyari ang insidente, hindi pa rin niya yon nalilimutan. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na nga siyang napapaidlip sa lugar. Kampante siya noong walang mangyayaring masama sa kanya, gawa ng kilala na siya doon ng mga kakarma bilang kaisa ni Manong Alejandro. Maya-maya pa, habang mapayapa ang pagtulog ni Maximo, bigla namang napamulat ang kanyang mga mata nang makarinig siya ng kakaibang tunog sa paligid. Animoy mga ngipin ng tao na nagkikiskisan ang kanyang naririnig, kung kaya't dali-dali naman siyang napatayo mula sa kanyang pagkakahiga. "Sino yan?" Seryosong tanong ni Maximo habang nagmamasid sa paligid.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang mga nilalang na nagmamasid sa likurang bahagi ng isang puno. May kasama yung 3 asong hindi pangkaraniwan ng laki, kung kaya't agad naman niyang napagtanto na hindi kakarma ang kanyang mga nakikita. Alam kasi ni Maximo noon na walang alagang hayop ang mga kakarmang naninirahan sa baryo sa kadahilanang itinuturing yung bawal sa lahi ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya naaninag ang namumulang mata ng isang lalaki habang nakatitig sa kanya. Nang maramdaman itong nagawa na siyang matunugan ni Maximo, pinilit pa nitong isaayos ang pagkubli sa lugar. Dahil sa ginawa nito, mas lalong pinainit ng lalaking yon ang ulo ng disipulo ni Maestro Alejandro. Walang sabi-sabi, agad nitong dinukot sa ilalim ng lupa ang sibat ni Ahum at kasabay nito ang buong puwersa nitong pagbato sa punong kinaroroonan ng nilalang. Pagtarak ng sibat sa punong yon, bigla namang napatayo ang nilalang at kasabay nito ang pagsilay ni Maximo nang halos hindi mabilang nitong kasama sa paligid. Lahat ng nilalang na kanyang nasipat sa lugar ay merong daladalang mga aso na parabang kaisa na nila ito. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na naman yung nagsilakad patungo sa harapan ng kanilang kubo ng napakatahimik. Animoy sa bawat paghakbang nitong ginagawa, walang naririnig si Maximo na ingay na nililikha ng mga paa nito. Sa pagharap ng nilalang sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman niyang tinungo ang bakuran ng kanilang tahanan. Wala siyang pakialam kung ilang di pa lamang ang layo ng mga ito sa kanya. Basta ang mahalaga, maipakita niyang ni katiting na takot laban sa mga ito ay wala siyang nadarama. "Anong kailangan niyo sa lugar na to?" Galit na tanong ni Maximo sa mga nilalang. Hindi niya kasi basta-basta mapapatawad noon ang kapahangasan ng mga ito. Gawa ng masyado yun nangahas na pasukin ang teritoryo ng mga kakarma at humarap sa bahay nilang ilang taon ng payapa. Habang pinagmamasdan ni Maximo ang mga nilalang, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang lalaking nakasakay sa alaga nitong aso. Naglalakad din ito papalapit sa kanya. "Wala kaming hangarin sa lugar ninyo. Naparito kami alinsunod sa utos ni Ginoong Protasio. Huwag mong pigilan ang aming misyon. Hindi ka saklaw nito." Wika ng lalaki pagharap nito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang umalulong ang 3 aso nitong alaga nang sa hindi malamang dahilan. Ang mga kasama ng nilalang na yon ay hindi makapaniwala sa mga nangyari sa kadahilanang kitang-kita nila na walang ginawang kakaiba si Maximo. Pagbagsak ng nilalang na yon sa lupa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang sibat ni Arkanghel na nakatarak sa dibdib nito. "Huwag mo ako mautos-utusan. Hindi ako utusan. Sinong hinahanap ninyo? Naghahanap ba kayo ng gulo? Kayang-kaya kong ibigay yan sa inyo." Wika ni Maximo habang may nakasukbit sa kanyang likod na nagliliwanag na sibat at hawak-hawak naman ng 2 sa mga ito. Pagsilay ng mga nilalang sa espiritual na kakayahan ni Maximo, bigla naman yung nagsiangil na parabang hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Maya-maya pa, mabilisan namang nagsipulasan ang mga ito nang masipat nilang ibinato ni Maximo ang 2 sibat na kanyang tinatangan. Bago pa man makalayo ang lahat ng nilalang, nagawa ng mapatumba ni Maximo ang 3 sa mga ito. Ang 2 nilalang noon ay natuhog ng kanyang nag-iisang sibat na siya namang labis na ikinagalit ng mga kasama nito. Matapos ang mga pangyayari, muling nagbigkas si Maximo ng isang kalasag upang mapaghandaan ang nalalapit na digmaan. Pagbalot ng malakaliskis ng ahas sa kanyang buong katawan, bigla naman niyang nasipat ang pagsugod sa kanya ng napakaraming aso na alaga ng kanyang kalaban. Okay, naku po, mapapalaban si Maximo.
Pero sobrang angas, no? Kaya niyang kontrolin yung tatlong malalakas na sibat. Tapos meron pang baluti. Grabe, sobrang bangis ng magaganap na gera na to. Pero pahintay na lang ako ng 13 tsaka 14. Magkasunod ulit yon. Yun lang. Salamat.